nakasakto. Nakatutok pa rin po kayo sa SAKTO dito sa TeleRadyo. Sa ikalawang bugso po tayo ng balita, hindi lang sa Metro Manila kundi maging sa iba't ibang lalawigan. Ramdam na po ngayon ang muling pagtaas sa mga kaso ng COVID-19. Tumaas ng mahigit 250% ang growth rate sa Bacolod City at ayon sa DOH Western Visayas, high-risk transmission area ang lugar. Alamin natin ngayon ang malaking hamon na hinaharap ng ating mga medical frontliners sa Bacolod City sa lalawigan ng Negros Occidental. Makakasama po natin ngayong umaga si Dr. Julius Drilon ng Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City. Magandang morning po, Doc Julius, and welcome back sa SAKTO po. Jeff, magandang umaga ulit sa inyo. And kamusta po kayo, Jeff? Ayos naman po, Doc. Kayo po ang dapat siguro namin kamustahin. Kamusta po kayo dyan ngayon sa inyong ospital? Well, naghahanda na po kami ngayon ng mga posibleng tumaas pa rin ng mga kaso sa amin. With all the indicators, pinag-aaralan po namin ito ang may mga numero na pumapasok po sa amin magmula Disyembre. With all the indications ay sooner or later magpipik po ito. No? Pero still, since December, nung pagbaba ng aming kaso dito, ay hindi po kami tumigil sa tuloy na paghahanda sa posibleng pagtaas ulit ng kaso, Jeff. Pero Doc, may nakikita na po ba kayo na pagtaas ng bilang ng mga nagpo-positibo at least sa mga pumupunta po dyan sa inyong ospital at nagpapatest or humihingi po ng tulong? Jeff, binabantayan po namin maigi itong mga, ang tinatawag po namin ay epidemiological data. No? Itong January 6 to 10 lang, ang positivity rate ay umakyat sa 26.71%. Ang growth rate which is also a significant data ay ng January 7 ay 38% lang. Nung pagdating ng mga January 11 ay umakyat sa 250% ang Bacolod City. Ang Negros Occidental, which is the province, ay umakyat ng almost 158%. Ang aming average daily attack rate, which means na kung ilan ng tao ang na-infect per 100,000 population, ang Bacolod ay umakyat din sa 2.66. Ang Negros Occidental ay medyo mababa na mga 1.55%. But all this data and numbers, Jeff, is telling us one thing. It's telling us that these numbers will continue to rise. We do not know when it's going to peak, but definitely it's going to rise. Again. Oo. At this point nga po, Doc, I'm sure pagod na po ang mga frontliners po natin na patapos po ang pagtaas, bababa, pero tataas po ulit. Kamusta po yung mga frontliners po natin ngayon dyan, Doc, sa iba mga ospital? Kasi marami po yung nagpo-positibo sa virus po ulit o first time, dyan po ba? Nung nagsimula ang starting ng mga mid-December, binabantayan din namin yung national trend, no? Kasi it also reflects the local trend one way or another. From a very low of 1 na infected ang aming healthcare workers, the past 2 weeks of January, umakyat po sa 23. Ang nag-positive. 7 ay puro medical workers po ito, wala ito sa support staff. 7 ay naka-high risk quarantine and we suspect na ito ay community transmission. Alam mo, Jeff, mahirap
it's very hard to describe how you prepare yourselves or ourselves again into another possible surge. You cannot just tell your people, here's your PPE, go back there and do your thing. It's not as simple as that, because you have to prepare them psychologically, emotionally. We also have to, again, re-emphasize the protocols that we have developed. And again, assure them that we have enough supplies and materials for their protection. Halos 2 taon na tayo, Jeff, na ganito, and sooner or later, the psychological, emotional, and physical toll has or actually started to creep into our system. So it's we're doing some interventions to prop up their morale, no? I was gonna ask, do you have systems in place to make sure na siguro may stress debriefing or support for the frontliners sa ngayon po? Standard yan, Jeff, yung aming mga protocols, no? Ang aming team ay nagro-rotate for 14 days straight, no? And they have a rest for 5 days and they get tested. So it's the same protocol that we are adapting, and ito ay very fluid, no? Pinapalitan din namin ito as the need arises per week. But one thing na gusto ko i-mention, Jeff, I'm grateful to my management team, because without them, our situation could have been worse. So I'm lucky in the sense that I have a very proactive management team. Everyone is pitching in, and I'm glad that I have a working force that's dedicated and has learned to roll with the punches of COVID, and most of all, the resiliency. Our dictum is we expect the worst, we do our best, and leave the rest to prayers, Jeff. Opo. Doc, mabalik lang po tayo doon sa mga pasyenteng natatanggap niyo po ngayon. Karamihan po ba, Doc, ano po yung classification ng kaso? Are they mild, severe? Nasaan po tayo sa ganun sa mga nakikita niyo po ngayon? Jeff, we still stick to our classification. Being the only tertiary level government hospital, we only accept moderate to severe and critical patients. So sa ngayon, there are umakyat na naman ang aming mga suspects and admitted patients. We have now a total of confirmed positive of around 32. And karamihan sa kanila dito ay moderate to severe. I think 2 are in mechanical ventilators. But the sad part is almost 97% are unvaccinated. Yun po sa yun yung ang problema. tinutumbok ko, Doc, nga kasi nga yung mga severe cases nakikita po natin, karamihan po ay unvaccinated. Doc, bigay ko po sa inyo yung pagkakataon siguro to convince more people to get vaccinated. A lot of people are saying na mild lang naman po itong Omicron variant. Yun nga po, para nakakalimutan na it might be mild for some people but not for you or for others. At syempre, malaking bagay po yung bakuna. Nasa inyo po yung pagkakataon ngayon, Doc, to convince more to get vaccinated. Let us not take Omicron variant as a mild coronavirus. Sa ngayon, hindi natin maintindihan kung ito ay Omicron or itong Delta. But definitely, these 2 variants now are the one predominating the whole ecosystem of positivity. So I'm appealing to all our kababayan, the whole country,
for that matter, to that please have yourself vaccinated, because we have proven the fact that, and we have proven science that this vaccine works. If not for the vaccine, probably we're getting more deaths, probably we'll be getting more admission, and probably at this point it could have overwhelmed the hospitals all over the Philippines. Doc, thank you very much at ingat po kayo parati dyan at syempre sa mga kasamahan po nyo, Doc. At sana po ay kayanin at sana po hindi na tumaas lalo pa yung mga kaso dyan. We hope, Jeff, but I hope that in the next few weeks to come, this will stabilize as it is. Para naman ay hindi kami mahirapan, lalo na sa aming mga financial aspect of managing COVID in general. Thank you, Jeff, and good morning to all your listeners. Thank you very much. Yan po si Dr. Julius Drilon ng Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City. Samantala,